Makulay na buhay mga beli. Nasa Pangpang Market tayo. So yun, di tayo pwede pumasok sa harap na itong Pangpang Market. Gawa ng ginagawa. Nasa likuran tayo mga beli. Nasama na Jepoy. Good morning ko mga kabeli. So maghanap tayo ng ano mga beli, lapu-lapu. So mga beli, lapu-lapu hinahanap natin. So wala sa Bulacan. Try natin dito. So mga beli, ang pinaka ano mahirap yung maghanap ka ng lapu-lapu. Sa Bulacan meron, kaya lang sabi ni Mark, tinawagan ko kagabi si Mark, hindi daw ganun kaganda yung lapu-lapu doon. Kaya yan, sana dito meron. Ha? Daming tao mga beli. Lapu-lapu. So may sugi ako dito, tinawagan ko kagabi. Sabi medyo alanganin daw sa lapu-lapu. Dahil mahirap daw ang dating ng lapu-lapu ngayon. Wala tayong lapu-lapu. Walang dating. Mga beli, nagbaka sakali lang tayo may makuha tayo lapu-lapu. Pag wala pa rin, tatawagan ko na si yan, shoutout Kuya Bert Delpin. Wala. Walang lapu-lapu kahit saan, boss. Ha? Kahit na ano, dalawaan sa 1 kilo. Tatlo, ha? Ilang kilo? Mga pitusan. 2 kilo. Mga beli, hanap tayo lapu-lapu. Mga beli, tingin muna tayong dila ng baka dahil meron tayong lengwa bukas. Yan. Para kay Tito Bert Delpin. Po, intayin mo na lang siya dyan. Balikan mo. So, baka ng baka, mga beli. Dila ng baka. Hanapin natin. So mga beli, pag lapu-lapu saka mga special na panganda, talagang obligado ka pumunta ng ano dito sa Pangpanggawa ng yung dila ng baka. Medyo mahirap pong hanapin yun. Boss, atin ang dilang baka? Ay, bumibili din po kayo. Kala ko nagtitinda po kayo. Sorry sir. Dila ng baka hanap ko eh. Dila ng baka ko? Oo. Ang tanong po kayo? Boss, may atitan dilang baka? Wala na. Patay. Marami sa ano, sa General. Saan pa? General. General? Ano yung palengke din po yan? Yun, sa storage. Sa storage yung frozen. Thank you pa, tita. Yun, wala rin dila ng baka. Beli, dila ng baka. Ate, may dila kang baka? Dila ng baka. Ayun, di ba pwede yan? Order? Thank you po. Yun. Meron ka mabibili rito mga belly frozen. Pero tatry muna natin dito. Yung iba kasi ginagamit nila ng baboy. Dami oh, pang steak yan mga belly.
Boss, sa titapan dilang baka? Alay. Dilang baka ko yang. Dilang baka. Ay, di lang. Nanganap po. Wala. Wala man sirloin na mo po. Magkano ngayon baka na? Ito lang bigay ko sa inyo. Dati lang po. 430. Oo, dati lang po. Ano ba? Atin lang ano. Atin. Tignan natin. Naglalasay. Dumalati, dumalati. Ah. Kaya mga beli, may lapo-lapo. So, yung sa dila ng baka, tatawagan ko yung sugi ko sa Arayat. Kung meron sila ron. So, marami dito, dila ng baboy. Walang dila ng baka, boy. Ito yan, boy. Saan ba? Naliligaw tayo. Talabaw. Ay, bloody. Yan. Ito, sir. Ito po. Magkano kilo ngayon? 550 po. Wala ang bawas yan? 550 ko lang din ako ano ron. Oh, sige. Pengi ako 7 kilo. Ito po, ganito. Kung ganito po, mga ilang piraso na lang sila eh. Pwede ba ako sumama doon? Kaya po mana. At sama na lang ako para mapamili. Sabi ba, Beli, sama tayo para mapamili. Piraso. Ha? 4 na piraso na lang. Ay, kuhanin mo na lang yun nandun. 4 na piraso. Sige, kuhanin mo na yun. Yung ganito po, ayaw yung ganito. Hindi, sige. Titingin ako. Tara po, tignan natin. Mga beli, taas na lapu-lapu. 550. 550. Ini, maragul. Makamali niya. Okay. Ito pala 600 pala ito boss. Ito pala 600, lalo tumas. Kala ko paras na sila. Tayo mismo nga yung ano. Parehas. Natong la presyo, ining makamahal. Ito yung mahal. Wala akong tutubuin. Sige. Ito boss. Yan, sige. Pwede to. Kuhanin ko muna yung malalagay, tol. Gawin mo. Ayaw mo shout out. Ayaw. Okay, Beli, may lapo-lapo. Tol, saan? Naka-pink. Ayan. Maganda daw eh. Ate, magkano sa lumot mo? Dito. Ah, 390. Mulot. Ipon, 280 ba ang ano niyan, presyo? 1 kilo yan? Opo. 280 mga bete. Pares lang. Tol, piliin mo na yung malalaki, tol. Yung mga beli. Ay, sorry, pinapipili ko na yung malalaki. So, 600 ang kilo, boy. Mahal. Basta't sariwa, tol. Sariwa po yan. Bagong dating. Mga ilan ba yung kailangan? 7 kilo. Ah, ba't yan? Abot yan. Nakailan na yan? 3.8 na lareto. 3.8. Pinukuhanan mo. Kaya, 6.5. So yan, ayos na belly, meron na tayong nipo. Lapo-lapo, boy. Yung dila ng baka ang problema kaya. Aga yun. Maaga, hindi. Kaya ng baka. Oo. Madalang ng amo umaga kinukuha yun. Maaga, kaya lang, order na sigurado yan. O, nakarap na naman sa Ayaw mo makilala. Ayaw mo makilala ka. So yan mga belly, Johan and Jen. Jen ba? Yun o. 10 pieces. Mga belly, pag pumunta kayo rito, may discount sigurado. Tama. Tama. Okay boss, okay na.
Wala nang tinga mo. Ipon, no? Ha? Mga Meli, mura yung ipon. Poy, gusto yung ipon, walang sa farm. Oo, sinigang. 3 kilo. Ito. Hindi, yung 280. So ayan mga Meli, sisigang natin. 280 lang ang kilo eh. Teng, 3 kilo, 3 kilos, boy. 500. Pwede yung 500. Tol, palinis mo na lang eh. So mga Beli, ipon. So yung size na to mga Beli. 30-35. Ang size niyan mga Beli pang ano na yan eh. Sa Arayat nasa 420, 450. Pero dito 380 lang. Ikaw ko lang ang tingin kay Pari. Ilang kilo ba? Ayan o, Tiger Ayan, Shrimp. Jay, punta ka nga kay Kuya Badong. Muli ka nga rito. Ayan, ito sila na. Ayan mga Beli, okay na yung seafoods natin. Tayo maraming salamat. Thank you. Hoy, muna na ako rin. Pag nagpa-vlog ka kuya, sinasali mo ito. Nan, Para tumami yung subscriber. ang galing ah. Hoy, doon na tayo sa Lapu-Lapu. Hintayin mo na lang doon. Ate, 2 kilong taong nga. 2 kilo. Dalawa lang. Gano'n to? Na? 150 lang po. Ay, 120. Ika sa yelo na to. Kaya sa ano ba mo? 700. Ay, magkaya kayo sa vlog. Anong vlog yan kuya? Kabeli po, kabeli. Ano po? Kabeli. At 1 kilo. Sakto mo na yung 150 oh, para lang sa sukli. Ay, 1 F. Hello guys. Sir, at 1 kilo. Ay, 150. Klam oh. Salamat. Excuse me po. Hoy. Sabi mo bayad na lang na. Boss. Bayaran ko na ka rin. Papabayad na na. Sa mga Beli, tinawagan ko si Tito Bert. So, ano na lang, dila ng baboy, nagkasundo kami. So, pag walang dila ng baka, kasi frozen nila yung mabibili natin ng baka eh. So, ito, press, dila ng baboy. Yung ibang ano mga Beli, ibang catering yan ang gamit din, dila ng baboy. So, yun, 1 kilo. Ay mga Beli, shoutout po kanina ate. Very G, Danito. Very J, Danipog, shoutout po. Thank you po. Lagi kayo pinapanood kasi po din sa bahay nyo. Opo. Sa bahay yung pinupuntahan namin, may malaking ano, parang, ano yung parang gusto. Yan mga Beli, shoutout lang po kay Mary Jane Danipog. Yan, kaibigan niyo po ba? Opo, kaibigan niyo po o kapatid niyo yung nagpapa-shoutout? Asawa? Boyfriend niya po, boyfriend. Perry J. So yan, shoutout po Perry J Danipog, maraming salamat. Meron na kami, kabin. Lalagay namin to. Nasa Saipan siya. Apo. Sa mga Beli, nasa Saipan yan siya. Yeah, shoutout po kay Kuya Perry J Panipog. Yan, shoutout po, kala ko kanina Mary Jane. Thank you. Thank you po.
Ayan mga beli, nakabili na tayong pang baby back ribs, saka yung lengua ni Tito Bert, saka yung sisig. Yan. Okay. Ayan mga beli, ang ano rito, ang manok, 180 ang kilo. 110 no. Lahat. Sambagsak, shoutout ka na. Shoutout kay Tune, ito. Ayun pala. Shoutout kay Papalay, ayun. Ano? Ayun. Okay na, kompleto na po. Hintayin lang natin yung manok. Sa mga beli, order na rin ako ng manok dito. Pang cordon bleu para bukas. Frozen mga beli. So sa area na ito mga beli, mga gulay. Lamulan. Let's G. Mahal ng lapu-lapu mga beli, 600 ang kilo. Yan na yun boy. Sa mga beli, magpapatid na tayo. Hintayin natin, baka kumuha ng ano, box. Mahal ng ano mga beli, mahal ng... Ha? Hindi, okay na, nandiyan na yung manok. Yellow po eh, kailangan may yellow yung isda natin. Ang dala ng tagay natin. Mga beli, nagpatid na tayo, marami yung pinamili natin. So mga beli, yung baka rito 420 ang kilo. Medyo mataas. Yung mahirap hanapin talaga, lapu-lapu eh. Okay po, wala tayong naiwan. Okay. Boss, nandito kami sa parking. Sa parking to sa likod. Sige. Boss, salamat. Ayun mga pwede, uwi na tayo. $110. Dito. Talang ka oh. Talang ka mataba. Talang ka mataba. Dito. Masag. Okay mga beli, punta na tayo sa parking. Okay mga beli, nakabili na tayong yellow. So yayeluan natin kasi mga seafoods baka
pumantot. Ayan, nandun na sila Jeffoy sa sasakyan. So mga Bel, nasa kotse na tayo. Kakasya pa boy. Yan naman sa baba. Lagyan mo lang na muna ng konti, wag mo muna lalatin. Ayan. Yung isda sa ilalim para yung lamig nasa ilalim pa. Boss, tama ba yan? Okay mga Bele, siguro ganito na lang yung market tour natin ngayong araw na to. Hey boy, outro. Yun, ingat ang lahat. God bless all. Maraming salamat po. Boss, ikaw nga, ingat ang lahat. God bless us. Ingat ang lahat. God bless you. Anong probinsya mo? Anong Mindanao? Mindanao, layo mo, nakarating ka rito.